GP guys, so napaka-solid nitong isang to. Ganda, grabe. GT. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng GT sa Japan Star Plus. Alam niyo special dito, napakakinis ng frame niya. Ayun, halos walang katama-tama. Plus ito pa, naka-disc brake na. Napaka-solid nito pagka sa inyo napunta tong GT na to, guys. Ayun, GT, sariwang-sariwa. Fresh na fresh, kalalapag lang. Mainit-init pa. Ito road bike, ang ganda oh. Road bike na doppelganger. Ang matindi dito sa road bike na to, guys, foldable siya. Mapapansin nyo guys, ayan, foldable siya, no? Ang tindi nito, bihira yung mga ganitong klaseng road bike, guys. Uy, kakaiba yung isa. Ito malupet, guys. Sana makita nyo ng mas maayos. Ito, sana makita natin. Ayan oh, ang ganda ng frame nito oh. Ayan guys, so electric yata to. Ayan o, tingnan nyo. Ang gara na setup nyo. Tingnan nyo yung frame o. Oh, kakaiba yung frame nya guys o. Oh, ang ganda ng design. Tapos rose gold guys. Tapos ito matindi yung crank nya. Ayan o, belt type. Nakikita nyo yung crank nya. Belt type guys, ano. Bihira ako makakita ng ganitong MTB na brand. Jeep brand. Usually yung mga ganitong brand nakikita ko lang to sa mga folding bike na size 20. Pero dito guys, nakakita ako Jeep brand na MTB. Aloy pa yung frame nya. Tapos kung mapapansin nyo yung finish ng paint, ice crack finish guys. Kaya kung mapapansin nyo, parang hindi smooth yung paint nya. Pero yan talaga yung design ng paint nya guys. Tingnan nyo yung emblem nyo, nakabalot pa, sariwang sariwa guys. Ganda nito oh. Tsaka isa sa nag stand out para sa akin dito sa bisikleta na to, ito yung gulong nya. Sobrang ganda ng gulong niya, bagong-bago. Ito Ferrari. Uy, ganda nitong Ferrari na to, guys, oh. Ferrari na naka-full suspension, guys. Grabe, taba ng gulong nito. Size 20 by 4.0, guys. Anong brand to? Jeep brand. Naka-suspension torque, oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng Jeep brand, ha? Na ganito kataba yung gulong. Naka-disc brake siya. Ayan, oh. Disc brake. BMX, oh. Baka may naghahanap dyan. GT, may step nut apat sa dalawa, tatlo, apat. Ito, GT rin tong seat clamp nyo. Chrome. Meron pa siyang ganito. Ito, ginto guys oh. Saddle, ginto. Frame, ginto. Pati yung bike lock, yung preno, yung hub, yung side stand. Lahat gininto eh oh. Yo, what's up mga kapadyak? Nagbabalik ang inyong lingkod, Carlos Vlogger nga pala. Sa video na to, nandito tayo ngayon sa Dalagang Bukid, Malabon City, dito sa Canto Bikes. Ngayong araw, meron tayong new arrival dito. Actually, kahapon pa pala dumating to. Pero ngayong araw, nailapag na lahat ng mga bagong dumating. Kaya nandito tayo ngayon para maipakita ko sa inyo yung lahat ng bagong bisikleta na dumating dito sa Japan Star Plus, dito nga sa Canto Bikes. Pero bago tayo magtuloy-tuloy mga kapadyak, baka pwede nyo namang i-like itong video natin ngayong araw. Dahil yung like nyo ay napakalaking bagay na nyan sa mga ginagawa nating mga video katulad nito. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, syempre magsubscribe na kayo. At sa mga hindi pa nakalike ay nakafollow sa ating Facebook page, like and follow nyo na rin yung ating Facebook page para lagi kayong updated kapag meron tayong mga bagong video na pinopost katulad nito. Sa mga gustong makaalam ng kumpletong detalye sa mga bisikletang maipapakita natin ngayong araw dito, tutukan mo lang itong video natin, panoorin mo hanggang dulo at samahan mo ako ngayong araw. So dyan lang kayo, tumutok lang kayo at samahan nyo ako today. Let's go! Mga padyak, ito yung Canto Bikes. Kaya makikita nyo yung shop nila dyan. New arrival sila ngayon dito, kaya kung mapapansin nyo, ang daming mga bisikletang nandyan sa labas ngayon. Etong street na to, ito yung tinatawag nilang Dalagang Bukid. Doon naman sa may bandang kanto na yon, sa may stoplight, yun daw yun yung tinatawag nilang Lapu-Lapu Street. Pero huwag kayo maglala, ilalagay ko na lang sa description box tsaka sa comment section yung exact address at tsaka yung contact number na pwede nyo tawagan para pag may mga magugustuhan kayo sa mga makikita natin dito, hindi na kayo mahihirapang kunin yung mga bisikleta magugustuhan nyo. Katabi nga pala nila itong ano, Charmel's Paris Mami. Tsaka ito yung pwede nyong isearch sa Waze, itong Deaton Hardware. So tara na, pasukin na natin to mga kapadyak. Tignan na natin kung ano-ano yung mga available na bagong dumating na bisikleta rito. So dito pa lang sa bungad makikita natin mga Japanese bike. Kung mapapansin nyo no, mga naka-disassemble,
itong mga bisikleta nila rito. Pero pwede nyo namang bilin to ng good and running condition na. Ito kasing mga to, mga kararating lang, fresh from the container from Japan, guys. So assembling pa nila to kung sakasakaling may mga magugustuhan kayo rito. Tsaka dagdag ko na lang din, mga kapadyak, hindi lang din sila puro retail dito, dahil dito sa Kanto Bikes nag-offer din sila ng wholesale at pwede rin na deliver. Katulad nito, meron silang Transportify dito. Ito palagay ko, itong Transportify na to pick up na ng maraming bisikleta rito sa kanila ngayon. So ito yung mga available na Japanese bike natin dito. Meron akong mga nakikitang branded kaya nito, Marushi. Yung mga sukat nito, size 26-27, yun yung mga nakikita ko ngayon dito, disassemble ko. Ito beauty, oh. Beauty. Made by Bridgestone. Isa sa magandang klase ng Japanese bike. Ito alloy din, no. Oh. Aluminum frame. Mamaya tatanong ko yung mga presyo nito, mga to. Ayan, makikita nyo mga stand nila nandito, mga center stand. Ang ganda ng center stand na to. No? Robotic. Ayan yung mga center stand, guys. Mamaya tatanong natin kung magkano yan. Ito naman yung mga folding bike, oh. Puro hammer, oh. Puro branded, guys, oh. Hammer. Daming hammer, oh. Hammer. Hammer. Tapos meron din jeep. Mga alloy ito, yung mga jeep. Etong hammer, napapansin ko mga bakal. Ito yung mga size 20 na folding bike na branded. Ganda nito, oh. Meron pang details na ganito. Yung parang sa owner, no? Parang sa jeep talaga. Ito naman sa kabila, mga alloy. Alloy na folding bike. Parang doppelganger yata itong isan to. Ayan, doppelganger nga. Alloy din to, guys. Alloy na rin tong crank nyan. Shimano 1x6. 1x6 speed. Ito alloy na rin to, eh. Ito mini belo. Mini belo na tawag dito, mixed type. Alloy din siya. Ganda ng tapaludo nyo. May mga tope. 1x6 speed din. Dito, mga jump bike pa rin. Size 26 yung mga karamihan ng nakikita ko rito. So mga gustong mag-wholesale ng Japanese bike, pwede kayong mag-wholesale dito, guys, sa Kanto Bikes. Ito. Japanese bike pa rin. 27, 26, ganyan yung mga sukatan, guys. Hindi ko na muna masyado tututukan tong Japanese bike kasi pare-pares na naman ang itsura tong mga to, di ba? Alam niyo na yung mga itsura niyang mga yan. Doon lang tayo sa mga makikita nating magaganda rito. Ito, mga Japanese bike pa rin. Ito nga pala si Sir Salom. Sir. Sir. Sir Salom. Sir Salom, one of the owner of Kanto Bikes. No? Sir, can I have your contact number? Okay. Should I mention to you or you take phone? Okay, sige, later na lang. Okay, later na lang. Busy si Sir Salom, ayan, may mga transaction. Sir, how much the price of Japanese bike? The Japanese bike, cambio, is two, because it's new arrival, cambio is 22. Cambio, 22? 2,000. 2,000 what? 2,000 for single speed. Single speed. Cambio is 22. 22. Wholesale price. Wholesale price. Okay, yun yung wholesale price, guys, ha, ng kanilang mga Japanese bike. So, pasok na tayo dito. Ito, mga daming gulong dito. Yun. Mga gulong din ang mga Japanese bike dito. Tsaka yung ibang mga bisikleta. So, dito na natin makikita yung mga iba't ibang klase na dumating na bisikleta. Ito, may mga mini belo, hybrid mountain bike, road bike. So tingnan natin dito kung ano-ano yung mga makikita nating magaganda. Ito folding bike din to, eh. Dito muna tayo. Pasok muna tayo dito. Dahil dito may nakita akong road bike, eh. Lagyan natin ilaw. Yan. Itong road bike na to, Canover. Ganda, guys. Canover o Arnos, guys. Ganda nitong road bike na to. Alloy frame.
Naka Shimano Turning FD, RD, alloy crank, naka 3x setup siya. Ultimo yung kanyang sprocket alloy na. Canover din yung kanyang rim. Naka rim brake. Sa mga may gusto nito, mamaya tatanong ko presyo. Ayan, Shimano na rin yung kanyang shifter. Okay. Dito mga road bike pa rin. Shafei, Canover na naman, no. Kamukha rin ng model ng napakita natin. Same setup. Ito mga hybrid. Louis Garneau TR11. Alloy ito. Sight. Ito road bike. Ito hybrid mountain bike, guys. Sight. 1x6 speed. Trek. Ito hybrid mountain bike na Trek, guys. Hybrid mountain bike na Trek 7100, guys. Danda, diba? Size 15 yung frame, naka-suspension fork, V-brake na Tektro, 3x7 speed, and Shimano, kita nyo naman. Okay pa yung condition ng frame. Giant Scape, solid din ang Giant Scape, guys. So, size 52 naman yung sukat ng frame. Ito, naka 3x8 speed setup siya. 3x8 speed Giant. So dito mga non-standard na yung mga nakikita ko, eh. Ayan, mga non-standard. Okay, mga non-standard din. Ito hybrid Merida. Ito, ang ganda nito, oh. Matte finish yung color ng paint niya. Tapos size 46 yung sukat ng frame. Quick release na yung hub, naka V-brake. Ang setup natin dito 3x8 speed setup din siya. Merida. Pwede for disc brake na? Ah, hindi pa. Quick release na rin pati unahan. Merida, yung kanyang rim. Jalco naman yung gumawa. Eto, cruiser bike. Holy. Tapos head. Head bird. Yung nakalagay sa kanya. Head bird. Metallic yung finish ng paint, guys. 3x7 speed. Shimano. Karaniwan naman yung mga parts nito, Shimano, guys. Maganda pa nga rito. Original na Shimano yung mga nakakaragang pyesa dyan sa mga yan, no? So, hanap pa tayo ng mga magaganda rito. Ito, mga hybrid mountain bike din itong mga ito, eh. Yung iba road bike, kagaya ng Shafei. Yujo. Yujo Pendler. Alloy din yung frame, adjustable yung stem, suspension fork, weekend bikes. Haba, puro hybrid. Ito road bike, ang ganda, oh. Road bike na doppelganger. Ang matindi dito sa road bike na to, guys, foldable siya. Mapapansin nyo, guys, ayan, foldable siya, no? Ang tindi nito, bihira yung mga ganitong klaseng road bike, guys. Karaniwan sa mga road bike, di ba, hindi natutupi. Karaniwan, mga size 20, yung mga napo-fold na bisikleta. Pero ito, guys, oh, road bike na foldable. Ang tindi niya, no? Gawa ng doppelganger. Tsaka kung mapapansin nyo, ang ganda ng color combination niya. Naka 2x setup, Shimano Turny, RD, tsaka FD. Ultimo yung kanyang sprocket, Shimano na rin. Yung hub niyo, kulay gold, rose gold. Ganda, no? Doppelganger na foldable road bike. Tingin-tingin pa tayo rito, guys. Ito, guys, may nakita akong cruiser bike dito. Electra. Electra yung brand. Itong Electra, isa sa magandang brand ng cruiser bike. Tingnan nyo yung emblem niya, ang ganda. Ayan, no? No? Electra. Solid, tingnan nyo pati emblem. Tsaka kung papansin niyo or kung papansin niyo talaga yung korte ng kanyang manibela. Ang luwag, eh, oh. Moon bar. Angas, guys. Pero napansin ko sa frame niya, medyo pababa siyang ganun. So, meaning, pwede siya kahit na unisex. Na coaster hub to, malamang. Ayun. No? Kapal ng gulong niya, oh. Size 26. And Electra, sa mga naghahanap ng cruiser. Ibutin muna natin tong baba bago tayo umakyat sa taas para makita natin lahat. Hammer na naman. Ito, mga non-standard. Ito,
Lapit tayo dito. May nakita ko rito guys, MTB na Jeep. Bihira ako makakita ng ganitong MTB na brand. Jeep brand. Usually yung mga ganitong brand nakikita ko lang to sa mga folding bike na size 20. Pero dito guys, nakakita ako Jeep brand na MTB. Aloy pa yung frame niya. Tapos kung mapapansin nyo yung finish ng paint, ice crack finish guys. Kaya kung mapapansin nyo, parang hindi smooth yung paint niya. Pero yan talaga yung design ng paint niya guys. Tingnan nyo yung emblem niya, nakabalot pa, sariwang sariwa guys. Ganda nito. Tsaka isa sa nag-stand out para sa akin dito sa bisikleta na to, ito yung gulong niya. Sobrang ganda ng gulong niya, bagong bago, no? Parang kasintabangan ng gulong ng motorsiklo to eh. Size 26x3.0, ang taba. Ganda ng sukat ng gulong nito, bruskong brusko. Jeep MTB, size 26. Meron ako nakita rito, naka full suspension. Full suspension, nakinis pa ng premium. Miata, Merida na naman, tas Canover. Ayan. Ay po, ang init. Merida. Ayan. MTB, size 26, B-brake, quick release hub. Tapos naka suspension fork, 3x7 speed Merida. Makinis pa to guys, oh. Merida. Tas ito, Canover. Next T, Totem. Uy, Totem oh. Naka-hydraulic disc brake na guys, oh, Totem. Grabe, tingnan nyo yung pawis ko. Sobrang init dito sa ano nila, sa warehouse nila. Kaya kung papansin nyo, pawis na pawis ang inyong lingkod. Pero palag lang tayo para makapaghatid ako sa inyo ng mga idea sa mga bagong bisikleta. So balik tayo dito, Totem, hydraulic disc brake. Yung hydraulic disc brake nya, Totem din. Pero yung shifter nya, tsaka yung drivetrain nya, Shimano. Ayan o, Shimano. 3x8 speed Totem. Okay to, Totem guys. Magandang klase rin to. Meron din mga lumalapag sa Japan Surplus na nito. Sa Branyo meron din. So ito, sa Japan Surplus. So meaning, quality yan. Kapag gaganyan. Doon sa may banda ron, dami pa eh. Oh. Puro hybrid. Tignan natin, ganda naman ito. Oh. Parang bala ng kanyo, no? Angas nito. Angas ng tumbler niya, oh. Ewan ko kung pambenta to guys. Ayan o. Japanese bike. Tapos may tumbler. Angas na. Sobrang init dito. Grabe. Hindi ako makahinga sa init. Hindi pa tayo dito. Hammer. Hammer na. Ang daming hammer ha. Daming dumating na hammer. Ito trek na naman o. Trek. Rover, meron din. Titingin tayo ng medyo pandiinan dito. Ito, Hammer na MTB guys. Hammer na MTB. Alloy frame, ang kapal. Grabe, sobrang kapal. Oh. Ito, may mga nakikita na rin naman akong ganito. Pero ito, medyo kakaiba yung setup niya. Kasi kung mapapansin nyo yung manibela niya, parang nakakahawig sa manibela ng BMX. Ano? Tapos naka 3x6 speed setup siya guys. Gara ng setup nito eh. Ang laki pa ng gulong niya. Ayan eh. Ano kaya sukat ng gulong nito? Size 29 guys. Ito bihira. Yung ganit na sukat ng gulong. Tas Hammer yung brand. Size 29. Kakaiba to. Usually yung mga ganitong setup ng MTB na Hammer. Karaniwan size 26. Pero ito guys, kakaiba. Size 29 yung sukat ng kanyang gulong. Magpaunahan na lang kayo dito dahil Hammer all the way to. Tingnan nyo, gulong, Hammer, fork, Hammer, yung frame, Hammer, yung saddle, Hammer din yan guys. So paunahan na lang kayo dyan ano? So tingin pa tayo rito. Ito parang Pixie style eh. Ferrari meron guys oh. Sa mga naghahanap ng branded brand ng kotse itong mga nakikita ko ngayon dito. Ferrari, Peugeot, no? Hammer, yan, brand din ng kotse yan eh. Yung mga ganyan. Sa mga naghahanap ng branded guys, ito, Ferrari. Ayan, Ferrari, MTB, ganda. Tapos ito, Peugeot. Peugeot ka din. May nagdadabog yata sa taas ah. Makakalabog eh. Pero nagbababa yata sila sa taas. Doon, hindi na ako masyadong pupunta doon. Titingin tayo sa taas. Tingin tayo sa taas, tingnan natin kung ano yung mga makikita natin dito. Pero mamaya na, sulitin muna natin dito sa baba.
dahil meron akong mga nakikitang jackpot dito sa baba katulad nito. GT guys, oh. Napaka-solid nitong isang to. Ganda, grabe. GT. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng GT sa Japan Star Plus. Alam niyo special dito? Napakakinis ng frame niya. Ayun, oh, halos walang katama-tama. Plus ito pa, alloy frame, naka-disc brake na. Ito matindi sa kanya, naka-disc brake na. Napaka-solid nito pagka sa inyo na ako. Napaka-solid nito pagka sa inyo napunta tong GT na to, guys. Ayun, oh, GT, sariwang-sariwa, fresh na fresh, kalalapag lang, mainit-init pa. Ganda, oh. Ano kaya sukat ng gulong nito? Grabe. Solid to, na-overwhelm ako sa mga nakikita ko. Ayun, oh, solid din na sukat ng gulong, guys, oh. Size 27.5 yung sukat ng gulong. Eto matindi. Medium size yung frame niya. Wow, paunahan na lang kayo dito, guys, oh. Oh, quality. Naka-rigid fork siya, eh, oh. Oh, solid. Ito itong GT na to, oh. Naka-Shimano Tourney RD. Sariwa pa, pati sprocket, guys, oh. Altera, yung kanyang crank. Shimano Tourney rin yung FD. Ganda nito, oh. Ito pa ang ganda, oh. Bagong-bago pa yung gulong niya. Ayun, oh. Kita nyo, may mga spike pa. Ayan. Bagong-bago, no. Solid. Paunahan na lang kayo, guys, ha. GT. Mamaya alamin ko yung presyo. Okay, mag-alala, guys. Tatanong ko. Papakita natin. Titignan natin yung price list. Okay, may makita pa tayo yung mga jackpot dito. Ito, mini velo to, ah. Mini velo tong isang to. Ganda, ah. Classic, oh. Nakalagay dito Corridal. Ayun, oh. Parang road bike setup na tong isan to, ah. Itong mini velo na to. Ayun, oh. Mala road bike setup. Palitan nyo na lang ng drop bar para kayo naka mini road bike yan. Naka button saddle pa. Uy, kakaiba yung isa. Ito malupet, guys. Sana makita nyo ng mas maayos. Ito. Sana makita natin. Ayun, oh. Ang ganda ng frame nito. Ayan, guys, oh. Electric yata to. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ang gara ng setup nyo. Tingnan nyo yung frame, oh. Oh. Kakaiba yung frame niya, guys, oh. Oh. Ang ganda ng design. Tapos rose gold, guys. Tapos ito matindi yung crank niya. Ayan, oh. Belt type. Nakikita nyo yung crank niya. Belt type, guys, ano? Oh. Rose gold. Solid naman tong isang to. Napaka jackpot, oh. Hindi lang natin masyadong mausisa yung ibang pesang nakakabit dito dahil natabunan siya, eh. Pero dito sa personal, napaka solid, guys. Tapos tingnan nyo naman yung hub niya. Angas. Oh, alloy frame to. Tingnan nyo. Kakaiba, diba? Astig. Pasyalan nyo, guys. Para makita nyo sa personal. Dito, ano naman? Ah, dito wala na. Mga nakatambak lang yung mga ano, mga carrier. So, meron pa ba? Natin dito. Wala na ako masyadong naispat ang okay dito. Pero marami naman, maraming okay dito sa baba. Pero yung mag-stand out para sa akin. Pero hanap pa tayo sa taas, tingnan natin kung ano-ano yung mga nandun sa taas. Ayun, no, isang bundok yun, guys, oh. Dami yun, no. Tayo sa taas, guys. Ano, madali, oh. Tayo sa taas. Sabay pa naman. Ayan, dito sa taas, tingnan natin kung ano-ano yung mga available. Yun, second floor. BMX, oh. Baka may naghahanap dyan. GT. GT yung crank. Tsaka yung saddle. Pero yung frame, hindi GT. Ayan. May step nut apat sa dalawa, tatlo, apat. Ito, GT rin tong seat clamp niya. Chrome. Meron pa siyang ganito. Ayan. Pag sumayat. Parang may pagka, ano, old model yung style ng frame niya.
Parang ganito yung mga nilalagyan ng sidecar eh, pan-deliver ng tubig. Ganyan yung style. Pero hindi ganito yung model ah, mamahal ito eh. GT. Ganda. Oh. Solid. Dito, taba naman ng gulong nitong isang to. Ano no? Grabe, taba ng gulong nito. Size 20 by 4.0, guys. Anong brand to? Jeep brand. Naka-suspension torque. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng Jeep brand na ganito kataba yung gulong. Naka-disc brake siya. Ayan, disc brake. Size 20. Dito. Isa-isayin ko lang ng tingin, guys, ha. Baka may mga spata na tayo ng solid dito. Ano yung nakita natin sa baba, gayon din yung nandito eh. Hammer, Merida, Canover, Statement, Chevrolet. Hindi tayo, hindi pa tayo. Patong-patong yung mga Japanese bike nila, ang dami. Cruiser bike. Ito, folding bike din, Hammer. Nakita na natin sa baba ito yung Hammer na ito eh. Hammer. Si Kuya oh, pinakamata niya. Kuya. Okay naman tayo dyan. Ano pangalan mo, Kuya? Jimmy. Kuya Jimmy. Kapon dumating to, di ba, Kuya Jimmy? Hindi ko alam eh. Ah, hindi mo alam? Napapisita lang. Tuloy na, dumating tuloy. Okay. Dumalaw ka lang pala, Kuya Jimmy. Dumalaw lang. Napakamada ka tuloy, no? Oo. Kaya daw lang, may pupunin kasi ako sa banda dyan eh. Ah, pumulong ka na rin kumamada, Kuya Jimmy. Hindi, pupunin ko ito. Ah, eh, binubukod mo yung mga kukunin mo? Pupunin. Ah, may shop ka rin, Kuya? Sa Pier South ako. Ah, sa Pier South, Kuya Jimmy. Sa Kahilera ka ba nila, Kuya Sam? Oo. Ah, okay. Si Sam. Kaya pala, ni, familiar si Kuya Jimmy. Nakapag-vlog na rin ako doon sa inyo eh, sa may gawin nyo. Kila Kuya Sam. Kuya Jimmy pala, taga Pier South. Kuya, pasyalan ko kayo minsan doon ha. Oo, vlog natin yung mga makukuha mo. Tsaka yung mga ibang bike nyo doon. Yan, si Kuya Jimmy kumukuha rin pala rito. Mapakyaw siya, wholesale. Palit lang ako battery, guys. Medyo kumukulubot na yung video natin. Dito, guys, nakikita ko mga cruiser bike. Agaya nito, Hammer na naman, no? Hammer na cruiser bike na size 20, guys. Ayan. Sa mga mahihilig sa Hammer brand, eto, pati cruiser bike meron din sila. Ayan, 1x6 speed setup. Tapos meron dito cruiser bike na parang BMX style, yung manibela niya eh, no? Parang pang BMX ano. Tapos naka 1x6 speed setup din siya. Shimano na rin yung mga RD niyan. Eto Rainbow. Rainbow brand ng cruiser bike. Ayan yung mga cruiser bike nila. Dito, ito Renault, Chaffee. Ano ako masyadong may spot ang medyo madiin dito sa taas ha. Rover, Move, Alliance. Ito Ferrari. Uy, ganda nitong Ferrari na to, guys, oh. Ferrari na naka full suspension, guys. Naka suspension fork na rin. Ito medyo madiin tong isang to. Alloy frame. Ganda, oh. Kita nyo, nakabalot pa yung kanyang shifter, oh. Full suspension na Ferrari. Louis Garneau, Chevox. Uy, makikita natin dito. Uy, Wrangler. Jeep Wrangler. Ito, Jeep Wrangler na naka full suspension, guys. Alloy din yung frame nito. Angas ng setup, oh. Full suspension. Jeep Wrangler. Suspension fork na din. Ayan. Trek Giant. Okay, Giant ulit. Giant Snap. Dito naman sa area na to, Hammer pa rin. Daming Hammer. Bridgestone Supreme. Ito, Giant. Giant na MTB. Ayan. Giant MTB. Size 26 to pag ganitong formahan. Giant. Alloy frame. Mainis pa yung frame nyo. Ulay gray.
Small size nga lang. Size small. Filipino size. Dito. Aeron, Louis Garneau, Momentum. Ay, Momentum. Nogard, Spalding, Renault, Panther. Grabe naman tong Panther. Sobrang kapal ng frame, guys. Tingnan nyo. Kapal. Lapad. Oh. Sakop na sakop yung apat na daliri. Alloy frame. Maganda yung road bike to, guys. Oh. Tingnan nyo. Yung kanyang rim. Pwede pang road bike, eh, no? Naka-street bar nga lang siya. Pero, pwede nyo siyang i-drop bar para maging consider as road bike na siya. Yung setup nito, pwedeng pang road bike, guys. Panther. No? May mga nakikita ko ganito, eh. Panther. Mga naka-mobs. Ito, naka-Rayos type, eh. Maserati, oh. Metallic yung finish ng paint, guys, eh. Ayan. Maserati. Brand din ang kotse. AE, American Eagle, Hammer na naman, oh. Daming Hammer. Archness, Momentum, Airbike, Momentum na naman. Ito, Corvette. Isa rin sa brand ng kotse to, guys. So, Corvette. Sa mga nangangarap magkaroon ng sports car na branded. Ito, simulan nyo na muna sa bisikleta. Corvette, Ferrari, Chevox, Chevrolet, Jeep, Hummer. Andito na yung mga brand ng kotse na gusto nyo, eh. No? Dami, oh, mga Japanese bike, pwede kayo mamakyal. Doon sa kabila, ganun din, eh. Si Kuya, oh. Minubukod na ni Kuya yung mga kukunin niya. May mga nandun. Mukhang magagandang Japanese bike yung mga naibubukod mo, Kuya. Mga Angelino, Beauty, mga ganyan. May mga magaganda, eh, no? May mga binubukod ni Kuya. Sakto may susi, no? May mga bike lock sila, eh. Tapos may susi. Binubukod na ni Kuya. Sick. Louis Garneau. Halos pare-pares na rin ng brand, eh. Saka ng itsura. Ito, mga folding bike din na size 20. Oops, katakot naman to. Parang lulusot pa. Ito, mga Japanese bike pa rin to. Japanese bike. Ito, mga commuter bike. Ayan, ang dami. Kung sakasakaling, ito, kahita ko muna sa inyo. Ayan, oh. Gintong-ginto, eh, oh. Oh. Pwede to kay Tatay Terno, no? Pagka naka-complete set siya, pagka naka-complete set siya, na kulay gold yung pormahan, ito ginto, guys, oh. Saddle, ginto, frame, ginto, pati yung bike lock, yung preno, yung hub, yung side stand, lahat gininto, eh, oh. Yung crank, yung manibela, brake lever, yung handle grip, lahat ginto, guys, oh. Ayun, oh. Literal na ginto. Ang tindi nito, oh. Shoutout kay Tatay Terno. Ito, baka gusto mo. May mga gintong bisikleta dito. Pwede mong eterno sa suot mo. Ayan. Okay. So, yan na siguro yung mga may papakita natin dito. Sa Kanto Bikes. Ito, jeep din to. Size 16. License to Jeep Bicycles. Cycle Source Group Jeep. Size 16. Okay, so ito na muna siguro sa ngayon yung mga may papakita natin dito sa Kanto Bikes, guys. Kung sakali na may mga nagustuhan kayo dito sa mga naipakita natin, silipin nyo yung comment section pati yung description box ng video natin sa baba para malaman nyo yung exact address at yung contact number na pwede nyo tawagan para makuha nyo agad yung mga nagustuhan nyo rito sa mga naipakita natin. Bago tayo magtapos, mamaya tatanong ko muna syempre yung price list ng mga bisikletang naipakita natin para kumpleto yung lahat ng detalye na pinakita natin bisikleta rito. So tara,
samahan nyo muna ako dun sa baba. Tanong natin kung magkano yung presyo ng mga bisikletang available dito ngayon sa Kanto Bikes. Okay guys, ito na yung price list ng mga bisikletang na ipakita natin ngayon dito sa Kanto Bikes. Simulan na natin sa mga Japan bikes na may cambio. So ito yung mga naka 1x6 speed, 7 speed or yung mga 1x3 speed na internal guys. So ito guys ah. Sa may Japan bike na decambio, 2,200 yung kanilang presyo. Presyo ng mga wholesale to ha, wholesale price, itong mga binabanggit natin. Nga pala kung gusto nyo ng retail price, tawag na lang kayo. Andito na rin yung contact number, mamaya babanggitin ko sa inyo. So sa Japan bike naman na steel, 2,000 pesos lang tayo dyan guys, wholesale. Folding bike, ang presyo naman natin is 2,500. Alloy, 3,500, folding bike din yun guys. Japan alloy naman natin is 3,000 pesos ang wholesale. Sa road bike naman, ang wholesale price natin is 7,500. Para sa mga hybrid mountain bike, 6,500. Para sa mga MTB na alloy, ito yung mga typical na MTB na size 26, 27.5, 29, ganyan yung mga sukat ng gulong. Yan ay nagkakahalaga ng 6,000 pesos. Para naman sa ating mga mini belo, ang wholesale price natin ay nagkakahalaga ng 3,500. Para naman sa mga cruiser bike, 3,500 din. Sa kids bike naman natin is 1,800 pesos lang. Ito naman yung contact number na pwede nyong tawagan kung sakasakaling gusto nyo na makakuha ng mga bisikleta dito sa Kanto Bikes. Ito, 0927-110-9698. Tapos matatagpuan nyo itong Kanto Bikes dito lang sa may bandang Dalagang Bukid, Longos, Malabon City. Ito yung pinaka landmark na pwede nyong i-search sa Waze, itong Deaton Hardware. Pag sinearch nyo yung Deaton Hardware na yan sa Waze, automatic na yan guys, Deaton na kaagad yan. Dahil katabing-katabi lang ng Kanto Bikes, yung Deaton Hardware. Okay guys, yung minimum ng ating wholesale na bisikleta rito, 5 pieces guys, pwede na kayong mag-wholesale. 5 pieces and up. Wholesale price. Yan yung mga presyo na binanggit natin. Ulitin ko lang, kung gusto nyo naman ng retail, pwede nyo tawagan yung contact number na binanggit ko or silipin nyo yung comment section. Maging yung description box ng video natin dyan sa baba dahil pinin ko na dyan lahat ng detalye na kinakailangan nyo para makuha nyo yung mga bisikletang nagustuhan nyo dito sa Kanto Bike. So hanggang dito na lang din yung video natin para sa araw na to mga kapadyak. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Syempre nagpapasalamat din tayo sa Kanto Bikes dahil naimbitahan nila tayong makapag-vlog. May bahagi ko sa inyo yung mga bago nilang mga bisikletang dumating. So maraming salamat sa panonood nyo mga kapadyak. Magkita-kita na lang tayo ulit mga kapadyak hanggang sa mga susunod nating mga video. Huwag nyong kalilimutan na patuloy akong suportahan. Patuloy nyo lang ako bigyan ng like itong video natin, like nyo to. At syempre sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, magsubscribe na kayo. Like and follow nyo rin yung Facebook page natin para lagi kayong updated kapag meron tayong mga bagong video agaya nito. Muli, maraming salamat sa panonood nyo mga kapadyak. Hanggang sa mga susunod na lang ulit na video, keep safe sa lahat and God bless sa inyo. Peace out.